guys, for today's video, magla-lunch up kami ng kapatid ko from Cavite to Cagayan. It's gonna be a hell of a ride, it's gonna be fun, and let's see kung kakayanin natin. Well, at the end of the video, we'll also give you an update kung magkano nagastos namin sa biyaheng ito. Dito na, dito. Sa exit po. Sa exit doon pa. Okay, thank you. Time check, 4:30 PM Saturday, nasa MCX pa kami, mga 2 to 3 kilometers to NLEX. Exit namin later is Ibaan, Batangas, around 71 kilometers, mga isang oras pa ang biyahe. Here you go, we need to gas up 65 per liter, so magkano kaya full tank? Let's check it out. 2,116. So, over 2,000 yung full tank namin from there, after which umarangkada na habang may araw pa. Nasa between 60 to 18 lang takbo namin, yung tipong hindi masyadong nagmamadali. Chill ride lang, binagpe-pray ko lang na sana walang aberya na mangyayari sa sasakyan habang nasa biyahe. Safety. May pina-photocopy natin yung yung driver's license at saka ORCR para sure. Nandito na tayo sa Ibaan, guys. Balik na tayo. Let's go. Gutom na kaayo aning orasa, kinahanglan na tamukaon kay ang atong gastritis diha basin magmanya na pud unya. Fast forward nato para makaadto na ta sa unahan, ngit-ngit na diring dapita, pila paghata ka oras diri sa daan. Yon, time check is 8:30 PM. Nasa Sariaya, Quezon na tayo. Hanap tayo na pwede idlipan dito banda para maka-idlip kahit konti bago tayo bumiyahe ulit papuntang Bicol. Malayo nga, pero chill lang. Huwag nang isipin yung yung oras sa kalayo. Oops. Sir, cappuccino po. Thank you. Thank you po. Alright, time check, guys. 11 PM. Nasa Gumaka proper na tayo. Grabe ang dito ang daan. Sobrang lubak. Mas maganda pa yung daan papunta sa Mindoro. Makakapag 80, 100 ka pa dito. Ay nako, maso-surprise ka sa daan pag papaharurot mo. Yummy. Yummy. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. So, after namin kumain gapahangin, we headed back to the road again so we can get there. You know what I mean? This travel dili ni easy, pero wa ko nagsisi. Dili ko sleepy, ambot nga no ni naparap bigla so crazy. Yo, here we go. Wait, wala kong mic pan mo sa best flow. Bisa walay beat, okay lang sa. Basta okay lang ka from Manila to CDO, we ain't stopping. Bultahin ng torpedo, yeah, yeah! Ikaw ang bahandi, dugay ko nang gihandom. Ikaw ang bituon, sangit-ngit kong baybayon. Ikaw lang akong higugmaon. Ikaw lang
ako matinod anon. So, this time, malapit na kami sa Matnog Port. Nagpagas kami ulit dito, balor 800 pesos, pero hindi ko lang na i-record. So, bali, 2,116 pesos kanina, plus 800 pesos dito, malapit sa Matnog Port, equals 219.16 na yung nagas natin simula Cavite. Ito yung first station, kailangan mong huminto dito at ibigay mo ang ORCR mo, then they will issue you a ticket number. Then, proceed ka sa one-stop shop nila for processing and payments. May mga fixer dito offering their help. Kung kaya mo naman, just proceed with the one. Then, ask ka nila kung anong susunod na gagawin. Huwag ka na lang mag-fixer. Pretty easy, hindi queuing. Less than 15 minutes, tapos ka na. There you go. The port. No, no, I like it. I like na. Good afternoon. Magandang hapon. Daanan nyo sa Coast Guard, wala nang bayad na pakita mo lang yung na-receive. Okay, salamat. Daan tayo sa Coast Guard. Daan daw tayo sa Coast Guard. Asa man ang Coast Guard? Coast Guard daw sir eh. Okay, dyan ba? Dito, Coast Guard. Okay sir. Sa dulo kaliwa po. Dulo ka rin. Okay. Nakakanto ng casino. Thank you, thank you. RG. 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 Mama. RG. Mama. RG. Mama. RG. Mama. RG. Mama. RG. Mama. Baby. Mama. RG. Mama. Baby. Mama. Baby. Mama. Coast Guard. Baby. RG. Dulo kaliwa. Mama. Coast Guard, diba? Ano ba yung Coast Guard? So, need natin inatras. Anong plate number na ito, Box? Ano man? MFQ. Ha? MFQ 2285. Siyempre, pagbalik mo. Ikaw ang bahandi, dugay ko nang gihandom. Ikaw ang bituon, sangit-ngit kong baybayon. Ikaw lang akong igugmaon. Ikaw lang ako matinod anon.